operated na. Lutos talaga. So yun siya pagka patay ang ilaw. Ayan, low, high. Ayan siya, tapos yung dilaw. Pagbukas naman ang ilaw, yun, malakas pa rin. Diba? Okay na tayo sa headlight niya. So magagamit ko na siya sa gabi. Ngayon, testingin natin siya sa gabi. Saktong-sakto, gabi ngayon. Napakagaan eh, no? Oh! Sa akin! Mapagas tayo, matesting na rin natin ito sa gabi. Sa ilaw, parang ang taas. Sarap talaga na ito, itak ko. Oh, pa! Sarap eh, gaan ako eh. Binubuksan yung ilaw. Matakas, makakasilaw tayo. Nakakaya naman. Ay, traffic. Dito na tayo. Unleaded 100. High beam niya nasa langit na. Literal na high beam. Adjust lang tapos okay na. Yan, okay na siya. So kita-kits na tayo sa mga susunod na videos. This is the future. Evolution. This is the future.